Okay, for today we will talk about trigonometric function and hyperbolic function of complex number. Kung sa huling topic, ang pinapahanap sa atin is yung trigonometric and hyperbolic function ng imaginary number. Sa topic naman na ito, i-discuss natin kung ano ba yung gagawin natin kung pinapahanap sa atin ang trigonometric function and hyperbolic function ng complex number. Trigonometric and hyperbolic function of complex numbers. In the previous discussion, we were able to derive and summarize the following formulas in solving for the trigonometric and hyperbolic functions of imaginary numbers. So, meron pa nga tayong table dito. So, ito yung table na yun. Sa trigonometric function, so kapag pinapahanap sa atin yung trigonometric function ng imaginary numbers, so ito yung ating mga formulas. So, una is sine ng jx. So, kapag sine ng jx, automatic equal na yun kay j hyperbolic sine ng x. Then, kapag meron naman tayong cosine ng jx, so equal yun kay hyperbolic cosine ng ating x. Okay, so itong apat na natitira, yung tangent, cotangent, secant, and cosecant, pwede natin niyang ma-derive using these two formulas. Okay, so madi-derive natin sila using identities. Okay, for hyperbolic naman, hyperbolic function ng imaginary numbers, so for our hyperbolic sine ng jx, equal yon kay j sine x. Then, for hyperbolic cosine ng jx, equal yon kay cosine x. Then, yung ating hyperbolic tangent, hyperbolic cotangent, hyperbolic secant, and hyperbolic cosecant. So, itong apat na ito is madiderive din natin using these two formulas. So, ang importante dito ay masaulo nyo yung apat na yan. Kasi yun namang mga natitira is madiderive nyo na using those formulas. So, kailangan alam nyo yung sine ng jx, cosine ng jx, tsaka yung hyperbolic sine ng jx, then hyperbolic cosine ng jx. Okay, so paano ba natin ma-solve yung ating trigonometric and hyperbolic function ng complex number using these formulas? Okay, so alamin natin. In solving the trigonometric functions of complex numbers, especially those in rectangular forms, we will use sum and difference of two angles identities. So, ibig sabihin, gagamit pala tayo ng identities. Kung hahanapin natin yung trigonometric and hyperbolic function ng ating complex number. So, sum and difference of two angles identities. So, alin ba yun? For the sum and difference of angles for trigonometric functions, so ito yon. Sin A plus or minus B equals sin A cosine B plus or minus cosine A sin B. So ito na yung ating tinatawag na sin cos cosine. So kapag sum and difference ng sine, so sin cos cosine tayo. So kung ano yung ating sine dito sa gitna, ito din yung magiging sign natin dito. So, ibig sabihin, kung ito ay positive, ibig sabihin, ito ay positive din. Kung ito ay negative, ito ay negative din. Then, sin, cos, cosine lamang. So, ang sunod is yung angle na gagamitin natin, AB, AB lamang. So, sin A, cosine B, cosine A, sin B. Salitan lamang. Okay. So, next is, paano naman kapag cosine A plus or minus B? So,
Kapag naman cosine A plus or minus B, so cos, sin naman yan. Then, kapag ito ay positive, ito naman ay magiging negative. Then, if this is negative, so ito naman ay magiging positive. So, baliktaran naman yung sign. Then, kaparehas lang nung kanina, yung angle dito na A at saka B, gagawin nyo lang salitan dito. So, ito ay A, ito ay B, ito ay A, ito ay B. Ganun lang kasimple. Then, next is for the tangent A plus or minus B. So, tangent A, equal yan kay tangent A plus or minus tangent B all over 1 minus tangent A, 1 minus or plus tangent A multiply by tangent B. So, kung mapapansin nyo, kung ano yung sign natin dito sa taas, yun din yung magiging sign natin dito sa kung ano yung magiging sign natin dito, yun din yung magiging sign natin dito sa taas. So, ibig sabihin, kung ito ay positive, positive dito. Then, kung ito naman ay positive dito, so, yun naman nasa baba natin is magne-negative kasi nabaliktad yung sign dito. Kung sakali namang ito ay negative, so negative din yung nasa taas, then yung nasa ilalim is magiging positive. Okay, so dito sa tangent, A plus or minus B, medyo nakakalito kung pipindutin natin to sa calculator or kung ito yung gagamitin natin solution sa pagkuha ng trigonometric function ng ating complex number. So, kung ganitong gagawin natin solution, medyo mahirap pindutin ito sa calcu. So, may isang paraan dito para masolve natin siya. May isa pang paraan. So, ano yun? By using other identities. So, ano ba yung identities na yun? So, alam naman natin na yung tangent natin is sine over cosine. So, ibig sabihin, pwede ko siyang isulat as sine A plus or minus B all over cosine A plus or minus B. So, kapag itong ginamit nyo, syempre, kailangan i-perform nyo yung dalawa nating trigonometric function. So, ano yon? Yung ating sine at saka yung ating cosine. So, ito naman, para sa akin, mas madali ito kasi madali lang naman natin mapipindot yung ating sine at saka yung ating cosine. So, diretsuhan na yan. So, using these identities, yung sine A plus or minus B, cosine A plus or minus B, then tangent A plus or minus B. So, using those identities, madiderive natin ngayon yung solution sa trigonometric function ng ating complex number. Okay, so using the said identities, we can solve for the trigonometric function of complex number. Okay, so i-derive natin. So, let's say meron tayong sin x plus jy. So, syempre, ito ay magiging equal kay sin x cosine jy plus cosine x sin jy. So, sin, cos, sin. Then, xjy. So, yun yung ating mga angle. X at saka jy. Then, kung ito ay positive, syempre, ito ay positive din. So, saan nang galing yung identities na yun? So, galing siya sa identities na to. Sa sum and difference ng ating sign. So, sin, cos, cosine. Sin, cos, cosine. Ganun lang kasimple. So, ibig sabihin, yung ating A dito, equal na yun kay X. Then, yung ating B dito, will be equal to jy. So, kaya ganyan yung nangyari. Okay. So, by recalling our trigonometric function of imaginary number, so ito yon. Kapag meron tayong sine ng jx, equal na yun kay j hyperbolic sine ng x. Then, kapag meron naman tayong cosine ng jx, equal na yun kay hyperbolic cosine ng x. Okay, so i-apply natin siya dito. So, ito, ngayon, yung cosine jy natin is mapapalitan. So, mapapalitan siya ng hyperbolic cosine
ng y. So, gagawin natin y kasi yung ating variable dito is y. Then, para naman dito, sa sin jy, so, sin jx will be equal to j hyperbolic sin ng x. So, ibig sabihin, ito ngayon ay magiging j hyperbolic sin ng y. So, y, bakit y? Kasi y yung ating variable dito. So, magiging ganito yung ating solution. Sin x cosine jy plus cosine x sin jy. So, kapag in-apply na nga natin to, so, ang mangyayari dyan is sin x times 180 degrees over pi multiply by hyperbolic cosine ng y plus cosine x times 180 degrees over pi multiply by j hyperbolic sin ng y. So, bakit nagkaroon tayo ng 180 degrees over pi? So, kung mapapansin nyo, ito ay sin. So, ibig sabihin, kung ito ay sin, trigonometric function yan. So, lagi nyo tatandaan na kapag trigonometric function, kailangan yung ating angle dito ay naka-degree or naka-degrees. So, ibig sabihin, yung x natin dito, kailangan ma-convert natin sa degrees. Ito kasing x na to is naka-radian. So, kaya siya minultiply ng 180 degrees over pi. So, ganun din yung scenario dito sa ating cosine. Yung x natin dito, naka-radian. So, kailangan i-convert natin sa degrees, kaya i-multiply natin ng 180 degrees over pi. Okay, so, ito namang ating pinag-uusapan kanina, yung cosine jy dito. So, naging na siyang hyperbolic cosine ng y. Then, yung ating sin jy dito, so, naging j hyperbolic sin ng y na siya. Using these formulas. Okay, kapag isi-simplify natin, gawin ko, yung j ko dito, ilagay ko na dito sa unahan. Para hindi na kalituhan yan. So, magiging ang sagot natin or magiging solution natin is sin x multiplied by 180 degrees over pi multiplied by hyperbolic cosine ng y plus j cosine ng x multiplied by 180 degrees over pi hyperbolic sine ng y. Okay, so ito na yung pwede nating maging solution. So, ganyan lang lagi yung gagawin natin. Kailangan yung ating x o yung ating real part ng ating trigonometric function or yung ating real part ng yung real part ng ating complex number na sa-sign natin ay kailangan ma-convert natin sa degrees. Kaya x multiplied by 180 degrees over pi. So, kailangan convert natin siya sa degrees. So, dito, sa part na to, kinonvert siya. Then, dito sa part na to, kinonvert din siya. Okay, so, para naman dun sa kanyang imaginary part na y, so, diretso na yun. Bakit? Kasi, yung atin namang function dito is hyperbolic function. So, kapag hyperbolic function, kailangan naka-radian naman tayo. So, kaya ito, yung hyperbolic cosine ng y, wala na tayong ginawang conversion para dun sa ating angle or para dun sa ating y. Kasi nga, kapag hyperbolic function, ang kailangan nating gamitin na angle is naka-radian dapat. So, ito, wala nang nangyari. Then dito, wala na rin nangyari na conversion. Okay, so para mas mapadali nating mapindot sa calcio yan, ganito yung gawin natin. So, sin x plus jy will be equal to sin ng x raised to r. So, ibig sabihin nun, yung x natin dito is naka-radian. Then, i-convert natin siya in degrees. Then, hyperbolic cosine ng y plus j cosine x raised to r or x raised to r hyperbolic sine ng y. So, ibig sabihin, itong x raised to r na to, kailangan ma-convert natin siya sa degrees.
Okay, so ito na lang yung ating tatandaan. Okay, so let's have an example. So sine 3 plus j4. Okay, so using our identities, so sine 3 plus j4, so kung sine to, magiging sin cos sin. Okay, so this will be 3j4, 3j4. Kung ito ay positive, so syempre, yung nasa gitna natin is positive also. Okay, so yung ating sign dito, trigonometric function yan. So, ibig sabihin, yung 3 natin dito is pwede natin i-convert. Or, yung 3 natin dito is dapat natin i-convert in degrees. So, magiging sine ng 3 multiply by 180 degrees over 5. Cosine ng J4 plus cosine ng 3 times 180 degrees over 5. Multiply by sine ng J4. Okay, so kung i-recall natin yung ating trigonometric function ng imaginary number, so ito yon. So, kapag cosine ng jx, ang mangyayari is hyperbolic cosine ng x. Okay, so dito, pwede natin itong isulat as, kopyahin ko lang to, sine ng 3 multiplied by 180 degrees over 5. Then, cosine ng J4. So, magiging hyperbolic cosine ng x yan. Which is, yung x natin is, ang x natin is 4. Plus, cosine ng 3 times 180 degrees over 5. Sine ng J4, yung ating sine ng Jx will be J hyperbolic sine ng x. So, ang x natin dito is 4. So, J hyperbolic sine ng 4. Okay, so para mas mapadali natin, sine 3 times 180 degrees over 5 hyperbolic cosine ng 4 plus yung j natin dito, ilagay na natin sa unahan. So, magiging j cosine ng 3 times 180 degrees over 5 hyperbolic sine ng 4. Okay, so ito ngayon, pwede na nating pindutin sa calculator. Okay, so pindutin natin sa calculator. Okay, kapag pinindot natin sa calculator yan, sine ng 3 times 180 degrees over 5 multiply by hyperbolic cosine ng 4. So, hyperbolic, ito yon. Then, hyperbolic cosine. So, 2 ng 4 plus I multiply by cosine ng 3 times 180 degrees over 5 multiply by hyperbolic sine ng 4. Okay, so i-check natin.
So, sine ng 3 times 180 degrees over pi multiply by hyperbolic cosine ng 4 plus j times cosine ng 3 times 180 degrees over pi multiply by hyperbolic sine ng 4. Okay, so pag pinindot natin, so ganyan yung mangyayari. Ito na yung ating magiging sagot. Lagay ko sa polar form. So our answer will be 27.2903 bar angle negative 81.88197 degrees. Okay, so ito na yung ating sine ng 3 plus J4. Okay, so pwede din natin gamitin dito yung ating pangalawang solution. So yung pangalawang solution is ito. So sine ng ating x raised to r, then hyperbolic cosine ng y plus j cosine ng x raised to r hyperbolic sine ng y. Okay, so pindutin natin sa calculator to. Yung x natin is 4. Yung x natin is 3, then yung ating y is 4. Okay, so try natin. So sine 3r, then hyperbolic cosine ng y ang y natin is 4 plus j cosine ng 3r, then hyperbolic sine ng y which is 4. Okay, try natin pindutin sa calculator kung parehas yung makukuha natin sagot. Okay, so sine 3 shift ans 2. Okay, then hyperbolic cosine, so 2, then 4, plus I multiply by cosine ng 3 shift answer 2, then hyperbolic sine ng 4. Okay, so our answer will be ito. So, lagyan natin sa polar. So, parehas lang, kung mapapansin nyo. 27.2903, then y angle negative 81.88197. Okay, so lagay ko. 27.2903 by angle negative 81.88197. So, equal ito kay sine 3 plus J4. Ganun lang kasimple. So, paano naman kapag pinapahanap sa inyo yung difference? So, paano kapag ang pinapahanap sa inyo is sine x minus jy? So, syempre, magiging solution natin dito is sine x cosine jy minus cosine x sine jy. So, nagbago lang yung sign. Then, sin, cos, cosine pa rin. Okay, so yung ating cosine jy at saka yung ating sine jy dito is mababago. Depende dito sa ating formula ng trigonometric function ng imaginary number. Okay, so
Kapag ganito, syempre magiging sagot natin dyan is gawin na natin ganito kaagad. So, sin x raised to r, hyperbolic cosine ng y, minus j cosine x raised to r, hyperbolic sine ng y. So, yung ibig sabihin ng raised to r is kailangan i-convert natin into degrees. Kaya may raised to r tayo dito. Okay, so ayan na yung ating sagot dyan. So, dito, kapag sine ng ating complex number, ang tatandaan nyo lang is ito. Sin, cos, sinh. So, anong ibig sabihin nun? So, sin, ibig sabihin yung una nating term, then cos, yung pangalawang term, then cos, yung pangatlong term, then yung sinh natin dito, yung pang-apat na term. Kaya sinh ito, kasi may j tayo sa dulo. So, yung j natin dito, inilalagay na natin sa unahan. So, yung ating sign dito sa gitna nito is nakadepende kung ano yung sign ng ating complex number. So, ibig sabihin, kung ito ay minus, minus yung mapapalagay na sign dito. Kung ito ay plus, plus yung mapapalagay na sign dito. Okay, how about for our cosine? For our cosine naman, so, cosine ng x plus jy. So, kung ito ay cosine ng x plus jy, so ang mangyayari dito is cos, sin. So, kung makikita nyo naman, cos, sin. Then, yung ating angles is x, jy. So, kung ito ay positive, ito naman ay magiging negative. Okay, so to find the solution, kapag kinahanap yung ating cosine ng x plus jy, so cosine ng x plus jy will be equal to cosine ng x raised to r hyperbolic cosine ng y minus j sine ng x raised to r hyperbolic sine ng ating y. So, yung x raised to r, ibig sabihin nun is, yung x natin is, i-convert natin in degrees. Okay, so, ito, yung direct na pagpindot natin sa calculator. Okay, kapag naman cosine ng complex number, ang tatandaan lang natin is cos, sin. So, cos para sa first term, then cos para sa second term, sin para sa third term, then sinh para sa last term. Kaya sinh yon kasi meron pa tayong j sa dulo. Yung j natin is inilalagay na natin dito sa part na to. So, cos, sin. Then, kapag positive yung ating sign ng complex number dito, syempre, yung magiging solution natin is magne-negative dito. So, kung ito ay positive, gagawin natin itong negative. Kung ito ay negative, gagawin natin itong positive. Ganun lang kasimple. So, kapag naman cosine ng x minus jy, so, cosine x, cosine jy plus sin x, sin jy. So, kung mapapansin nyo, nagbago yung ating sign. Negative, positive. So, our solution will be cosine xr hyperbolic cosine ng y plus j sin xr hyperbolic sine ng y. So, yung ating xr, ibig sabihin nun, yung ating angle dito or yung ating number dito will be converted into degrees. Kasi siya ay naka-radian. So, kung ito ay naka-radian yung ating x, so kailangan i-convert natin siya into degrees. So, yun yung ibig sabihin ng r dito. Okay, so yan lang naman yung mga kailangan yung tandaan. Okay, for hyperbolic function of complex numbers naman. So, kung sa trigonometric function ng complex number, ang ginamit natin is sum and difference of angles for trigonometric function. So, dito naman, ang gagamitin naman natin is sum and difference of angles for hyperbolic functions. So, ano ba yon? So, hyperbolic sine ng A
plus or minus b equals hyperbolic sine ng a multiply by hyperbolic cosine ng b plus or minus hyperbolic cosine ng a multiply by hyperbolic sine ng b. So, kung mapapansin nyo, halos ganun lang din. So, kapag hyperbolic function, then sum and difference ng hyperbolic sine. So, hyperbolic sine ng a plus or minus b. So, magiging sin, cos, sin. Yung mangyayari natin. So, kung ito ay positive, positive pa rin to. Then, kung ito ay negative, negative pa rin to. Okay, for hyperbolic cosine naman ng a plus or minus b. So, ang mangyayari is hyperbolic cosine ng a multiply by hyperbolic cosine ng b plus or minus hyperbolic sine ng a hyperbolic sine ng b. So, kung mapapansin nyo, ganun pa rin siya. Cos, sin. Ang pinakaiba lamang is yung ating sign. So, kung ito ay positive, positive na rin to. Then, kung negative yung ating nasa gitna dito, so magiging negative na rin to. Okay, for hyperbolic tangent naman, so hyperbolic tangent ng a plus or minus b, equal yan kay hyperbolic tangent ng a plus or minus hyperbolic tangent ng b all over 1 plus or minus hyperbolic tangent ng a hyperbolic tangent ng b. So, kung mapapansin nyo, kung ito ay positive, positive na ngayon yung ating nasa taas at saka yung ating nasa baba. Then, kung ito ay negative, negative na yung nasa taas at nasa baba natin. Or, pwedeng gamitin din natin yung ating isa pang identities dito. So, kapag kapag hyperbolic tangent ng a plus or minus b, so pwede natin gawing sine or hyperbolic sine ng a plus or minus b all over hyperbolic cosine a plus minus b. Okay, so itong mga identities na to, ito yung gagamitin natin para ma-derive natin yung hyperbolic function ng complex number. Okay, so itry natin. So for hyperbolic sine ng x plus jy, so this will be hyperbolic sine ng x multiply by hyperbolic cosine ng jy plus hyperbolic cosine ng x multiply by hyperbolic sine ng jy. So, ito ay kinuha natin dun sa ating sum and difference ng hyperbolic function, which is hyperbolic sine ng a plus or minus b equals hyperbolic sine ng a multiply by hyperbolic cosine ng b plus or minus hyperbolic cosine ng a multiply by hyperbolic sine ng b. Okay, so kung i-recall natin yung ating derivation para sa ating hyperbolic function, so ito yon. Kapag meron tayong hyperbolic sine ng jx, so equal yon kay j sine x, then hyperbolic cosine ng jx equal yon kay cosine x. So, ibig sabihin, itong hyperbolic cosine natin dito at saka yung hyperbolic sine ng jy natin dito is mababago. So, ang magiging value nito ay yung mga nandito, yung j sine x at saka yung cosine x. Okay, so pakita natin. So, hyperbolic sine ng x will be multiplied to cosine y. So, bakit naging cosine y ito? So, kung mapapansin nyo, ito ay hyperbolic cosine ng jy. So, ito ay makukonvert or magiging cosine x na lamang. So, dito, yung ating angle is y. So, ginawa kong cosine y. Para dito naman, sa ating hyperbolic sine ng jy, so, mapapalitan din siya ng j sine x. Kaso, yung ating angle dito is y. So, itong x natin dito ay mapapalitan. So, magiging j sine y na siya. Okay, so, kung mapapansin nyo, yung ating x dito, yung nasa hyperbolic sine natin at
hyperbolic cosine, yung mga x natin dito is in radian. So, ibig sabihin, hindi na natin siya kailangan pang i-convert. Pwede na natin siyang idirekta. So, ang magiging problema lang natin is itong ating y. Yung y natin is nasa cosine at saka nasa sine. So, yung cosine at saka sine natin is trigonometric function. So, kung trigonometric function yan, dapat yung angle na nandiyan dyan is naka-degrees. So, yung y natin dito will be converted to degrees. Okay, so i-convert natin. So, ganito ngayon ang mangyayari. Hyperbolic sine ng x multiply by cosine y times 180 degrees over 5 plus hyperbolic cosine ng x j sine ng y 180 degrees over 5. Okay, so para mas mapadali natin yung pagpindot sa calculator, so ang gawin natin is ganito na lang. Hyperbolic sine ng x multiply by cosine y raised to r plus j hyperbolic cosine ng x sine y raised to r. So, ibig sabihin ng raised to r, ibig sabihin nun is kailangan ma-convert natin yung number in degrees. So, ibig sabihin yung y natin dito is i-convert natin sa degrees. Okay, so kapag pipindutin natin sa calculator yung hyperbolic sine ng x plus jy, so ito na lang yung gagawin natin. Hyperbolic sine ng x multiply by cosine ng y raised to r plus j hyperbolic cosine ng x multiply by sine y raised to r. So, yan lang yung ating gagawin. Okay, so kung ito naman ay negative, so pagpalagay natin na hyperbolic sine ng x minus jy, so ito ay magiging hyperbolic sine ng x multiply by hyperbolic cosine ng jy minus hyperbolic cosine ng x multiply by hyperbolic sine ng jy. Okay, kapag pinindot natin yung sa calculator, so ganito yung mangyayari. Or kapag kukunin natin yung kanyang solution, so ganito lang yung ating gagawin. Hyperbolic sine ng x multiply by cosine y raised to r minus j hyperbolic cosine ng x multiply by sine y raised to r. So, yung ating negative dito, kapag ito ay negative, syempre, yung negative natin dito is syempre, yung sign natin dito is negative din. Kung negative ito, yung sign natin dito is negative din. Then, yung r natin, yung raised to r natin, ang ibig sabihin nun, yung ating value is kailangan nating i-convert sa degrees. So, ibig sabihin, itong ating y dito is naka-radian. I-convert natin siya sa degrees. Same lang din dito. Okay, so kapag hyperbolic sine ng x minus jy, ganito lang yung ating gagawin. Okay, kapag naman hyperbolic cosine ng x plus jy, so kapag ito ay positive, so positive din to. Then magiging cos, sin. Okay, ang mangyayari, so hyperbolic cosine ng x, then ito is hyperbolic sine ng x. Itong x natin dito is hindi na natin kailangang i-convert sa degrees kasi hyperbolic function naman, yung x naman ay nasa loob ng hyperbolic function. So, ang kailangan ng hyperbolic function is naka-radian. So, okay na tayo dito. Then, yung mga nakapula natin dito, gagamitin natin uli ito. So, kung meron tayong hyperbolic cosine ng jy, so, ibig sabihin, magiging cosine x na lamang to, or cosine y. Then, kung meron tayong hyperbolic sine ng jy, so, ibig sabihin, ito ay magiging j sine y. So, pakita natin. Okay, so, dinirekta na. Ito na yung ating magiging solution. So, hyperbolic cosine ng x multiply by cosine y raised to r plus j hyperbolic sine ng x multiply by sine y raised to r. So, kung mapapansin nyo, yung ating j, inilagay na natin sa unahan. Then, meron tayong y raised to r dito sa ating cosine at saka sa ating sine. So, ang ibig sabihin nun,
yung ating y dito is naka-radian, kailangan natin siyang i-convert sa degrees. Same lang din dito. Okay, so ito na yung solution kapag hinahanap natin yung hyperbolic cosine ng x plus jy. Okay, for hyperbolic cosine naman ng x minus jy, so this will be hyperbolic cosine ng x multiplied by hyperbolic cosine ng jy minus hyperbolic sine ng x multiplied by hyperbolic sine ng jy. Okay, so hyperbolic cosine ng x multiplied by cosine ng y raised to r minus j hyperbolic sine ng x multiplied by sine y raised to r. So, kung ito ay negative na din kapag hyperbolic function. Then, kung ito ay y raised to r, so ibig sabihin nun, yung y natin dito is naka-radian, kailangan natin siyang i-convert sa degrees. So, ito na yung ating magiging solution kapag hinanap natin yung hyperbolic cosine ng x minus jy. Okay, so let's have an example again. So, hyperbolic cosine ng 3 plus j4. Kunin natin yan. Okay, so kung ito ay 3 plus j4, hyperbolic cosine, so pwede ko siyang isulat as hyperbolic cosine ng 3 multiplied by hyperbolic cosine ng j4. Kung ito ay positive, so positive din dito sa gitna, then hyperbolic sine ng 3 multiplied by hyperbolic sine ng j4. Okay, so dito, ito at saka ito, wala na tayong poproblemahin dito. So, ang problema na lang natin is ito at saka ito. Okay, so, lagay ko na dito. So, kopyahin ko yung hyperbolic cosine ng 3, then ito naman. So, kapag meron tayong cosine o hyperbolic cosine ng j4, so magiging cosine ng 4 na lamang yan. Then, yung 4 natin, kailangan may convert natin sa degrees. So, gawin natin 4, may naka-raise na r sa taas. Plus, kopyahin natin yon. So, sine or hyperbolic sine ng 3. Then, sine ng 4. Then, may r sa taas. Okay, so ito dapat ay may j dito sa unahan. So, yung j natin, ilagay na natin dito sa unahan ng ating hyperbolic sine ng 3 para hindi na makalimutan. So, lagi nyo siyang i-place dun sa kasunod ng ating sine. So, kasunod ng ating plus, ilagay nyo na kagad yung ating j para hindi na makalimutan sa pagpindot sa calcul. Okay, so kung pipindutin natin ito sa calculator, okay, so hyperbolic cosine ng 3, then cosine ng 4, shift answer 2, para magawa natin siyang degrees, plus j times hyperbolic sine, so 1 multiply by hyperbolic sine ng 3, wala palang multiply. So, multiply by sine naman ng 4, then may naka-raise na r para ma-convert natin in degrees. Okay, so our answer will be gawin natin polar. So our answer will be
10.0392. Bar angle, negative 130.9574 degrees. Okay, so ito na yung sagot doon. Okay, so dito naman sa trigonometric function at saka sa hyperbolic function ng complex number, madali nating masasagutan yan kapag tayo ay naka-polar form. Pero paano naman kapag tayo ay madali natin masasagutan yan kapag tayo ay naka-rectangular form. Paano naman kapag tayo ay naka-polar form? So, pagpalagay natin na ito yung example natin. So, sine ng 3 bar angle 37 degrees. So, kapag ganito yung scenario natin, kailangan na i-convert muna natin yung ating 3 bar angle 37 degrees in rectangular form. So, gagawin natin siyang naka-rectangular form. So, pagpalagay natin na x plus jy. Okay, so paano nga uli natin kukunin yung x? Paano natin kukunin yung ating y? So, ang gawin natin, para diretso na yung pindot natin dito, so, kunin natin yung ating x at saka yung ating y. So, to find our x, so ano ba yung x natin? Yung x natin is 3 cosine ng 37 degrees. So, ang x natin will be, pindutin natin, 3 cosine 37. Okay, so this will be our x. Okay, so ano yun? 2.3959. 2.3959. Okay, for our y, so ang y natin will be 3 sine ng 37 degrees. Okay, so ang y natin will be equal to, pindutin natin sa calculator, 3 sine 37. Okay, so our answer will be 1.8054. So, ito naman ay i-store natin kay y. Ito ang ating x, then ito ang ating y. Okay, so anong sunod natin gagawin? So, kapag sine ng x plus jy, so, ito ay magiging sin cos cosinch. Okay, so yung j ko, ilagay ko na dito. So, kung ito ay positive, ito ay magiging positive din dito. Then, kung ito ay x, so itong aking dito ay magkakaroon ng x, then yung cosine ko dito ay magkakaroon din ng x. Then, kung ito ay jy, so yung aking hyperbolic cosine ay magkakaroon ng y, then yung aking hyperbolic sine is magkakaroon ng y. So, ganyan na yung direkta nating ganyan na yung ating shortcut. So, kapag sine ng x plus jy, sin cos cosinch. So, ganito lang kasimple. Okay, so yung ating mga x dito, so yung x natin dito ay kailangan magawa nating naka-radian. So, kailangan magawa nating naka-degrees kasi nasa loob siya ng trigonometric function. So, ito ay magiging sine ng x raised to r, then hyperbolic cosine ng y plus j cosine ng x raised to r, then hyperbolic sine ng y. Okay, so try nating pindutin sa calculator. So kapag pinindot natin sa calculator yan, so may value na naman tayo ng x at saka y. So, sine ng x, then shift answer 2,
multiplied by hyperbolic cosine ng y plus j multiplied by cosine ng x raised to r times hyperbolic sine ng y. Okay, so check natin. Sine x raised to r, then hyperbolic cosine ng y plus j cosine ng x r, then hyperbolic sine ng y. So, kapag in-equals natin, ito yung ating magiging sagot. Gawin nating polar form yung ating sagot. So, shape 2, 3. So, our answer will be 3.0359 bar angle negative 45.7287. So, this will be our answer. Okay, so madali lang naman. Ano?